So good morning once again, Kabalen, and welcome sa ating panibagong update adventure ride dito sa may San Fernando. And nandito tayo sa may pinaka-landmark ng Barangay Malino dito sa City of San Fernando. At yung sa likuran ko, Angeles na yan. Angeles. At kitang-kita yung gumagalaw yung camera. At for today's update ay pupuntahan natin yung Malino to Suclaban Bypass Road and also known as San Fernando to Mexico Bypass Road. And since last time na nag-update tayo doon, nakita natin na pinapatag na nila yung paakyat ng overpass. So plano nang sisimentuhin yon, baka yun na yung next phase ng work nila. So yun yung update natin kung nasimentuhan na ba, para makita natin kung dire-diretso na ba hanggang doon sa overpass yung ginagawang bypass road. Okay, so tara, puntahan na natin. Namumulaklak na yung mga banaba, kulay violet. Banaba tree. Yan, yan yung gamot natin eh. Yan yung ginagawa nating tea. So hopefully, ano na yun, nasimentuhan na. Kasi halos yung stretch nito hanggang dun sa may kanto, dun sa may intersection, halos nasimentuhan na eh. Yung hindi na lang nasimentuhan, yung after ng intersection, papunta dun sa may overpass. So yun yung aalamin natin. And time check, 8:39. So medyo maaga tayo ngayon. Hindi yung usual time na pag nag-update tayo rito, halos magtatanghali na. Ayan. Ayan naman yung bagong gawang building ng DABSU. O yung Pampanga State University. Yan. Titignan muna natin, silipin natin para may pakita ko rin sa inyo yung update sa ginagawang school building dito. Ang bilis nila eh, kasi yung dito, yung nakikita nyo rito sa bandang right, bago pa lang yan eh. Ngayon ito naitayo na, ang bilis ginawa. Tingnan natin. DABSU San Fernando Campus. So wala nang pasok pala ngayon, and today's April 9, holiday pala ngayon, araw ng Kagitingan. Ayan oh. Wow. Ganda ng school. Dito pala yung pinaka-main nila kasi nandun yung logo. Ayan oh. Pampanga State University, Philippines. Ganda niya oh. Ito pala yung pinaka-main. Nakala ko dito yung harapan. Ito yung kasi yung yung dati. Ito yung nauna. Pero ano na ito, operational na. Ayan o. Bali, project pala ito. Ayan. May ano dito, thank you letter o thank you note. Thank you Congressman Aurelio Dong Gonzales. Ayan o. The entire university offers its sincerest gratitude. Ayan. Parang parang dinonate yata yung ano rito, yung ano tawag dito, yung lupa na pinagtayuan itong school dito sa pagpapatayo ng Pampanga State University. Ganda pala niya oh.
nasilip yung DABSU or Pampanga State University, at ngayon ito na yung kahabaan ng San Fernando to Mexico Bypass Road. O ang tawag din dito, Malinaw to Soclaban Bypass Road. At dito, maraming mga nag-ano rito, nagpa-practice mag-drive sa mga driving school dahil walang masyadong dumadaan. And marami ring nagja-jogging at nag-walking tuwing maaga at tuwing hapon. Yan. Pero wala pang mga nagtitinda. Gaya sa mga ibang bypass road na usually pag tinatambayan ng hapon at saka umaga yung isang bypass road, maraming mga nagsusulputang mga tindahan, yung mga nagtitinda ng mga street foods, gano'n. Tingnan nyo kung gaano kalawak. Bali ano siya, 4 lanes, and then sa magkabilang bahagi, meron siyang bike lane. And then yung pinakadulo, siyempre, yung drainage. Ito na yung epic na mga solar panel. Yan yung unang napapansin pag nag-drone shot tayo. Yan, ito may mga kalsada pa rito. Mapunta doon sa mga private property dyan. Pero hindi pa natin sinubukan dumiretso dyan kung lalabas ba sa kung anong barangay dito sa may Mexico. O didiretsuhin natin ito hanggang makarating tayo doon sa dulo. Ito yung epic na kurbada, oh. Yung letter Z sa aerial view, ang ganda nito eh. Letter Z o letter S, parang ganyan. Ang ganda ng panahon ngayon. Summer na summer na. Ayun. So pag nandito ka, nakikita mo na yung mga dumadaan sa NLEX. Ayun. Bali, hanggang dun sa nakikita nating motor yun, nasimentuan na. Ito yung titignan natin, yung pakurbadang kaliwa dyan. Ayun, papanik dun sa may overpass dun. Yun. So ito naman, pag kumanan ka dyan, mararating mo yung barangay Gandus. Yan, barangay Yakli. Oops. Ito. Hanggang doon pala, hanggang dito yung simentadong bahagi. Ayan, no? At nakikita rin natin yung mga poste ng solar lamp. Uy, nasimentuan na. Wow! Wow! Latest update. Yun, nasimentuan na. Halos tapos na. Konting-konti na lang. Wow! Yun, no? Ang lapad. Kaso, magiging problema pagdating dito, one way na dahil super kitid yung rito, yung bridge dito. One way lang yung yung hindi kakasya yung yung dalawang sasakyan na magsasalubong. Ayan, no. Yan. Yan, so ito yung update ngayon. Nasimentuan na. At saka dito, nag-uukay sila. Yan, para sa drainage. At saka yung parang riprap na gano'n, yung pa-island dito. Ito yung ginagawa nila ngayon. Finally, nasimentuan na. Diretso na, oh. Ayun na yung yung anong tawag dito? Yung overpass na makitid. Bali ito pala, Barangay Akli ito. Ayan, welcome Barangay Akli. Yung yung paglampas mo ng paglampas mo dun sa sa tulay, yun na yung Barangay Soclaban. Yan. So, picturean muna natin si Pongkan. Okay, so gagawin natin ngayon. Didiretso tayo hanggang dun sa kabilang bahagi nitong ito. Bypass road na to. Tingnan natin kung nasimentuan na ba.
Kasi nung last time tayo pumunta rito, sobrang alikabok dun eh. Ayan, hanggang dito yung dulo. And then, papalik tayo dito sa overpass. Okay, itong overpass na to, ano ito eh, maraming sira ito eh. Ayan, especially yung approach dito. Ayan, bakbako na yan. Pero hopefully, yung overpass na to gagawing lalaparan. Kasi parang hindi bagay, hindi proportion doon sa ginawang bypass road na 4 lanes. Tapos pagdating dito, one way, single lane. Yun. Uy, nasimentuan na rin yung kalahati Yun. Wow. So simentado na hanggang dun. Pero kalahating lane lang. Ayun yung sinasabi sa inyo. Uy, pangit yung rito, yung daanan. Daan mamaya dito tayo mag-drone. Pero didiretso muna tayo doon para ganito pala yung itsura ng mga yung pinaka drainage nila. Ito, nasimentuan na itong kalahati, then kalahati na lang. At yung nakikita nyo sa dulo, yun na yung junction. Yan, ito ang itsura ngayon ng bypass road na ginagawa dito sa may Barangay Suklaban na to. Yan, nakabang pa yung mga materials nila. So yan, hanggang dito yung nasimentuan. Tapos nakabang na rin yung gagawin na rin dito. Pagaya nito, yan. Yan, dito na magtatapos siguro dito sa may kanto nito. Ito na yung pinakadulo niya. Yan. Yan yung itsura. So mas magiging mabilis na yung biyahe pag natapos itong bypass road na to. Yan. So nakakita tayong spot dito para kunan natin ng drone shot itong ginagawang bypass road na to. At napakalilim nasa ilalim tayo ng punong kawayan. At syempre kasama natin si Pongkan. Pagdating sa mga update vlog natin, siya halos yung nakakasama natin, si Pongkan. So malaking tulong at malaking bagay ang pagkakaroon ng isang China bike na kagaya ni Pongkan na isang Rusi KRY 150. Ayan may mga dumadaan na rito. Ayun literal na nangahoy si kuya nakasakay sa kolong-kolong. Ayan, yan yung itsura ng bypass road. Yan ayun yung drainage nila. And then dito, dalawang span na yung nagagawa. And then another 2 dito, soon. Dito yan, nasa kabilang side. Dito sa may after ng overpass. Dito sa Suklaban area. Yung sumasakop dito. At ayan na yung NLEX. At ito yung sinasabi kong pangit na daan. Yan, yung approach at saka yung pababa, konti lang pero daming lubak. So hopefully magawa yung lubak na ito, and sana sa mga darating na panahon gagawin din yung overpass nito, ilalapad din para proportional siya dun sa ginawang bypass road na napakalapad, which is 4 lane.
tayo makapag-drone and I think dito na magtatapos yung vlog natin tungkol sa pag-update dito sa San Fernando to Mexico Bypass Road, also known as Malino to Soclaban Bypass Road. So abangan yung susunod nating update and stay tuned to Proylandas for more update adventure dito sa Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.